Welcome to Netherlands! Okay, Mare. You know that Beaufort is Amersfoort in Netherlands. The city is... Hey, good morning guys. At inaantok pa ako. Today is November 4 and I will meet my friend Cherry May Maricoy to visit a Holland Village. Ito ay isang part ng project ng Shanghai na One City, 9 Towns. It's like a replica of Netherlands. At malapit lang naman because today until Wednesday it's a holiday in Shanghai. Marami ang hindi mapasok ngayon dahil holiday. Kaya see you later, Holland. Yay! To Netherlands! You know what, Mare? Ano yun? Same like the window in Amersfoort in Utrecht. Oh my God, Netherlands! In Netherlands! Ito yata yung tinatawag nilang Holland Town. Yeah, exactly. At ito yata yung sinasabi nilang part ng Shanghai housing program ng One City, 9 Towns. It started like 4 years ago. Yeah. So ano yung napunta mo sa 9 towns na yun? Well, exactly. Patatlo pa lang siya, ikaw. Parang lahat may ata ng 9 towns napuntahan ko na. Yes, napunta ako ng Germantown. So yung ang galing talagang kumapyo talaga. Exactly. China. At napuntahan ko na rin sa Hangzhou, ang Paris. Thames Town. Yes. Ayun. Meron sa Shanghai rin, Mare. Yan, hindi ko mabanggit yung pangalan, pero ang ganda ng lugar na yan. Parang talagang makikita ng Eiffel Tower doon sa Hangzhou. At we have to visit that. Okay. So stay with us. Napakaganda. Ikutin natin to ngayon ang Holland Town. Holland Town. See ya! Para ano? Depende sa pamasahe. Kasi masyado pangalan ko sa ID ko. Masyado ba? Pero, okay, itong pinakamalinis. Pagkasilang sa mo ever compared to our small place na nagtapon over China. Parang layo naman nilalakad dito. It's just near. It's just near, Mare. It's just near. Sobrang. Ano ka ba? Line 7 or line 2? 7 ako. Para ako mag-line ko.
7 na ba to? Oo. Paano mo nalaman? Kanino? Ay, Nag-Shanghai na. Shanghai's na. so, nandito na tayo sa ano, sa subway. Papunta na tayo ng Holland Town. So, Holland Town ay line 6, napakalayo. Yes. Magta-travel kami for almost 2 hours Going there. going there. Yan, papasok na kami sa ano. So, bababa lang pala ako, no? Baba lang ako. Baba lang ako. Ikaw, magta-transfer ka. So, ganito ginagawa dito. Pakihawak. Ay. Yes. And then, you go there. Why? What are you doing? Yes. Saka naman. Yan, parating na yung usapan yan. Ayan na yung amin. Yes. Pangpura.